at tayo ay nasa episode 31 na po. Episode 31. Okay, so bago tayo mag-start, happy birthday muna kay Mark Jojo Rivo at kay Camille Reyes. Happy birthday, tumatanda na kayo. Okay, and of course, for other updates, nagkaroon din ng meeting with FMT coaches. Kanina lang. Okay, and nagkaroon na rin ng month-end review si Miss Teresa. Okay, so yon, good luck sa mga natutunan nyo today. Okay, for our life tip of the day naman, kailangan magkaroon tayo ng proper exposure with sunlight. Get in the sun. Okay. Ayoko nga, iitim ako. Next, 10 to 20 minutes is enough. Kasi pag may proper exposure ka sa araw, ang body nagpo-produce yan ng serotonin, yung hormone na serotonin. Ngayon, pag yung hormone na serotonin nakakapag-produce yan, tumataas yung kumbaga nakakatulong yan sa pag-boost ng mood, mas nagiging calm ka, at the same time, mas nagiging focus ka. Okay, kaya nga, di ba, kapag wala kang exposure sa sun, pag madilim yung kwarto, pag madilim yung room, di ba, parang antok-antok ka. So, ganun yun. Kailangan may proper exposure with the sun. Okay? And our work tip of the day naman, reward yourself a certain time. Ano to? Siyempre, after ng mahabang trabaho mo sa buong araw, after ng hard work and achievements, mga natapos mong reports today, maganda naman na i-reward mo yung sarili. Mabigyan mo siya ng oras na kumbaga, i-treat. Kunwari, mag-coffee ka, kumain ka ng masarap, diba? Pagdamutan yung sarili, lalo kung alam mo na may nagawa kang maganda ngayon. Pero, dapat, pag meron ka lang nagagawang maganda, huwag naman araw-araw na binibigyan mo siya ng reward kasi nawawalan siya ng value. Okay? So, every time na nagawa kang maganda, bigyan mo ng reward ang sarili. Okay? So, yun lang for today, and I hope nagustuhan nyo yung sinabi ko today at makatulong. Okay? Para sa mga hindi pa part ng Madrid, Philippines, i-click nyo lang